Ito, bagong dating Dodge Charger 2017 model. Ang pinagtampuan na ito ng tadhana. Nagkakrang. Kaso palyado malakas. So, tinuning nila to. Sinetap. Naglaki sila ng piston, naglaki ng valve. Gumamit ng ito, makikita nyo naman. Nakasimota na. So, ang nangyayari sa kanya ngayon, palyado, wala na naman batak. Tanggal na lahat. So, pakinggan natin yung andar niya. So, ito ang nagiging problema niya. Ayan o, ito nyo, hirap siyang paikutin yung ng starter. Pagka umikot na siya, ayan, hard start. Pag umandar siya, ayan na. Kita nyo ba yung sound? Nakakinggan nyo, nakikita nyo. Malikot yung RPM. O yun, patay na. So ayaw nyo magtuloy. So guys, ngayong araw na to, tatlong sasakyan chinek ko, lahat halos similar ng problema. Yung Audi, yung Camaro, itong Dodge. Kita niya ha, ito yung Dodge. Yan, ito yung Dodge. So ayun naman yung Camaro. So ayun pa isa, yung ating SS na Caprice. Bahala na. Sana maayos natin lahat. Saka ito pa pala. Sama na natin to, Yukon. Nangyayari naman sa kanya, nadi-discharge. Within 7 days, lubat na yung baterya niya. So, 3 days na dito hanggang ngayon. Hindi ko pa mahanap kung saan naglulus ng kuryente. So, ano ba ang unahin natin guys? Bahala na si Batman.